Hello, welcome and welcome back sa ating munting channel. Magluluto tayo ngayon ng pork apretada. Meron tayong karni ng baboy, hiniwa na natin into cubes. Meron din tayong pork liver o yung atay ng baboy. Meron tayong carrots. Meron din tayong patatas, sili at sal o yung bell pepper, sibuyas at bawang. Bukod po dyan ay gagamit din tayo ng iba pang sangkap. Gagamitan po natin ng green peas, liver spread, nor pork cubes, aswiti powder, toyo at ng mantika. At ito po ang complete recipe ng ating pork apretada. Pangpalasa.
Medyo malambot na po ang ating patatas at ang carrots. Muntik nating makalimutan, ilalagay po natin ang ating Knorr pork cubes. Ihalo-halo lang po natin. At syempre, ilalagay na din natin ang ating green peas. Titingnan na po natin. Luto na po ang ating pork apretada. Ngayon po, ang ilalagay po natin na panghuli ay ang bell pepper o ang siling atsal. Isi-serve na po natin ang ating pork apretada. Sana'y patuloy niyo pong suportahan ang ating munting channel upang marami po tayong mga videos na ating i-upload. Marami pong salamat sa inyong suporta. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa ating Kaon Tabay YouTube channel, paki-subscribe po at pakipindot ang notification bell upang updated kayo sa ating mga uploads.